guys, naniniwala ba kayo sa kasabihang kapag may itinanim, for sure, may aanihin. Tara, samahan niyo kaming manguha at magluto ng kamuting kahoy or balinghoy. Mag-aalas 4 na nga po ito ng hapon nang sinundo ako nitong kapatid ko kasi nga mag-video-video daw kami habang nangunguha kami ng mga kamuting kahoy. At napakagalaw nga po dyan ng camera kasi nga po yung selfie stick na ginagamit niya ay yun yung magalaw kasi nga patanggal-tanggal na. Hindi pa nga po kasi ako nakakabili ng bago kaya pinagtsatsagaan na muna namin itong sira na selfie stick na to or stand. Ang kukunin nga po namin ngayon na kamuting kahoy ay para nga sa almusal namin bukas kaya naman nagmerienda na nga muna kami dito bago nga talaga kami nanguha ng kamuting kahoy. Pagkatapos nga po namin magmerienda ay kumuha na ako ng itak at balde nga kung saan ilalagay namin yung mga laman ng kamuting kahoy. Pinakloban ko nga po ng balde ang aking short dyan sa may likuran kasi nga po napakadumi nga po ng aking short. Simula na nga po magbunot dito yung kapatid ko. Kaya nga po pala tumba yung puno ng aming mga kamuting kahoy kasi nga po dinaanan nga po diba kami ng bagyo dito sa Bicol. At ayan, hindi kinaya, nagsihigaan na sila, inantok na ata. Ilang puno lang naman po yung aming bubunutin ngayon kasi nga po para lang sa aming almusal bukas. Yung iba nga pong mga puno na nabunot namin ay halos wala pang laman o maliliit pa nga po yung laman nila. Hindi na po kasi ito pwedeng gulayan pa kasi nga masyado ding nasira noong nagbagyo. Kaya nga sabi ni mama dahil meron na ring laman yung iba ay bunutin na nga namin para nga makapagtanim nga kami ulit dito ng kamuting kahoy. Tulong nga kami ni mama ng pagtanim nito noon at na-video ko pa nga yun at na-post ko pa nga dito sa YouTube. O diba bonggat ha mga sila kapag may tinanim, di may aanihin. Kaya talagang kailangan ng sipag at tiyaga para talagang may anihin ng bonggang-bongga. Kaya naman po ay ugaliin talaga nating magtanim lalo na kung may mga bakanting lupa lang naman dyan sa may mga bakuran ninyo, taniman nyo na yan. Huwag puro hingi, tanim-tanim din kapag may time. Ang hirap-hirap at nakakapagod talaga po magtanim tapos hihingin nyo lang ha, joke lang po yun. Balik na nga po tayo dito sa aming ginagawa habang yung kapatid ko naman tuloy pa rin sa pagbunot ng kamuting kahoy. Ako naman ay eto, pinagpuputol at nilinisan ko po yung tangkay ng kamuting kahoy o yung puno ng kamuting kahoy para nga po maitanim nga po namin ulit. At nanonood nga po pala dito sa amin si mama at yung kapatid kong bunso, aba grabe, suso ng suso sa kanyang ina. At nang mapuno na nga namin guys, yung maliit na balde ay tumigil na nga kami sa pagbubunot ng mga kamuting kahoy. Inipon at unti-unti na nga rin pong dinala ng kapatid ko itong mga tangkay ng kamuting kahoy doon sa may bahay nila. Kasi nga po ay itatanim nga po namin ito ulit para sa susunod ay mas marami pa ang aming anihin. At ayan na nga guys yung lahat ng aming nakuha at yung mga puno nga talaga nitong kamuting kahoy ay nagsitumbahan talaga gawa nga ng bagyo. Pero meron ding iba na nakatayo pa rin. At na-target lang ko nga yung mga tinanim ko dito na kamote at sa susunod yan naman ang ating kukunin. Yung mga ganito kasing pagkain guys ay napaka-perfect na pang breakfast at pang merienda. At ayun na nga po guys, tapos na nga po kami dito. Ayan, nag-video-video pa nga itong aking kapatid at lilinisan na namin ito kasi lulutuin namin ito ngayong gabi para nga bukas perfect pang breakfast. Kasi sabi ni mama mas masarap daw yung kamuting kahoy kapag bahaw na siya o yung bang hindi na mainit ba, yung naumagahan na. At sinimulan ko na nga po pala yung paglilinis nitong mga kamuting kahoy na ito. At tinanggal ko na nga po muna yung mga putik-putik niyan sa katawan bago ko nga po ito babalatan. Ako na nga lang po mag-isa yung naglinis niya ang mga kamuting kahoy na yan kasi nga po yung kapatid kong katulong ko sa pangunguha nito ay magbabantay na doon sa bunso naming kapitid kasi nga po si mama ay magpapakain na ng kanyang mga alagang baboy. At dahil nga po mag-alas 5 na nga po ito ng hapon ay gutom na po yung mga alaga ni mama ng mga baboy. Hininto ko na nga po muna yung aking paglilinis doon sa mga kamuting kahoy kasi nga po hindi naman umaandar itong aming water pump dito sa may malapit sa babuyan. Sabi ni mama ay bubuksan namin kasi baka nilamig na naman lang daw kasi nga pinaayos niya ito at nilamig lang daw sabi nung nag-ayos. Kaya ayan, nung binuksan namin at naayos din na naman namin. Kaya ayun, pag hindi kasi namin naayos ay wala nga kaming gagamiting tubig kasi naubos na yung aming tubig sa paglalaba nga kanina. Yan nga pong electronics tools na yan ay sa akin nga po yan dahil nga po ako ay isang electronics student. Umayos na nga po yung motor ng aming water pump. Ayan, pinagpatuloy ko na yung paglilinis ko ng mga kamuting kahoy. Pinalatan ko na nga po yan isa-isa. Gagataan nga daw po namin ito sabi nga ni mama at lulutuin na nga din ito ngayong gabi. At kinagabihan nga po pagkatapos nga po namin kumain ng dinner ay nag-asikaso na kami na magkayod nitong mga nyug. Dalawang nyug nga lang po yung aming inilagay dito sa balinghoy na ito o kamuting kahoy. Si partner ko na nga lang po ang nagkayod ng nyug dyan kasi nga po para mas mabilis nga po yung trabaho. Tapos nga po kayo rin yung nyug ay nilagyan na yan ng isang basong mainit na tubig para nga po mas lumabas yung gata ng niyog bago lalagyan ng hindi mainit na tubig. Dahil nga po dalawang gata nga po ang ilalagay namin dito sa kamuting kahoy para nga po mas masarap yung aming pagkakaluto nito. At ayan na nga po guys, sinalang na nga po namin ito kaagad dito sa may aming lutuan at sa kahoy nga lang po namin ito lulutuin. At ayan na nga po, nailagay na nga po namin dito yung pangalawang gata at pag naubos na nga po yan ay ilalagay na nga rin namin yung unang gata para nga po mas lasang-lasa o mas lumabas yung sarap nitong ating kamuting kahoy. Nilagyan na nga rin po namin yan ng kaunting asin. Kinaumagahan na nga po ay ayan na nga po, kinain na nga po namin yung aming nilutong kamuting kahoy at perfect pang match sa black coffee. At ito pa nga pong kapatid ko ay enjoy na enjoy siya sa pagkain ng kamuting kahoy. Ayun lang guys for today's video. Thank you so much for watching. Please support to my YouTube channel po. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Sige na, inom na ng milk. Wow, tingin nga ng yummy. Ganda, patingin ng yummy ng milk. Wow, so yummy. Happy tummy na, dali.
happy tummy ang baby ko. Wow!